Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi po ng karunungan din po. Sa mga gusto po ngayon po, gusto pong ganitong usapin po. Kung halimbawa po may kaibigan po kayo na halimbawa lamang po kung may kaibigan po kayo na mayabang at mayroon ding kaalaman sa karunungan po na galing sa kadiliman po, na pag nagsalo-salo po kayo sa mga barkada po ninyo, nagkukuna po ng kayabangan. Ito po yung napaka-importante po ito na ibabagi ko po sa inyo para may magamit po kayo. Ito po totoo po na po. Hindi lamang po spiritual, physical din po ito na magagamit nyo po. Kung halimbawa po ay nakipista po kayo o may halimbawa po nakipista po kayo sa ibang baryo po na marami po kayong po o marami po kayong maraming paligsahan po dyan na mga iba't ibang paligsahan po, tapos may nakita po kayong pakuntis po na may kasama na pong mahika po na ginagamit sa, hindi naman po ginagamit sa putihan kundi sa kadiliman po galing po. Halimbawa po kung may taong nakita po kayo na nagyabang po na nangunguya po ng buti, kasi pwede pong nguyan po yung buti pero hindi po galing sa putihan po yan kundi galing sa kadiliman po yan. Ang mga pamamaran po yan na kapangyarihan po. Pwede lang gawin po yan na ipagyabang. Yung mga marunong pong mga galing sa kasamaan, magagamit po nila ito pangwasak ng bunganga sa taong nangunguya ng buti po. Kung halimbawa po may nakita po kayong gano'n na nginunguya talaga yung buti at